Hello mga guys, welcome back to my channel, Just Automotive. Mga guys, 4056. Ang problema, low power, namamatay. Kung mag-neutral, sabay patay. Yeah. Tinanggalan natin yung fuel filter mga guys. Ito lang po yung mga kung ganito una namamatay yung makina, fuel system muna lang tayo. Okay, punta natin yung kasi wala na yung filter andun. Tinanggal ni Sir Piolo. Sir Piolo. Ito po yun. Dito naman yung ating kasama si Sir Juster. Ganito lang po kami rito. Parang dito lang. Tanggalin natin yung filter. Ngayon kunin mo yung ano natin. Patungan ng ating camera. Oo. Ganun lang mga guys. Dito muna tayo sa filter. Tingnan natin puti yung natin. Ayan dito pa lang. Yung kulay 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 kalawang na. Tingnan natin kung gaano kadumi yung lawan nito. Hindi pwede magalaw yan. Sige, try natin. Ngayon kalasin natin muna to. Kumuha ka ng malinis na lagayan. Ayan kulay. Kaya bilis. Dito natin matit mga guys. Basahan. Wala na yung kapag-ilis. Wala na yung andun sa yung dilaw? Wala na. Ayan parang ano ba yung kinarkadisa premium yata kulay violet hindi naman premium ito. Kulay o kalawang? Dumi. Hawakan mo to. Hawakan mo, dito ka. Basahan mo. Okay. Sobrang dumi Bira. Kuha ka ng filter ko sir. Patayo mo. Yan. Anong filter? 3 to 1. 3 to 1? Kurang dumi dito pa lang sa niya. Patay tayo dyan. Malawak. Kuha ka na ng ice candy. Ayun lagay natin kung gaano kadumi. Sobra, kalawang na to. Yan, kailangan nito mga guys Kita nyo po yan Kaya lalagay natin sa puti. Nakakahilo.
Ngayon, kung wala kang time sir, palitan muna natin yung filter mo. Pero kung may time ka, langanin yung oras natin, baba natin yung tangke. Kasi sa dumi nito, yan, nanggagaling sa tangke yan. Hindi ano yan, sa tagal ano. Baka yung tangke. Oo. Kaya lang, hindi naki-schedule ito kasi biglaan lang eh. Palitan muna natin yung filter. Marami naki-schedule, di ba, ng sigatingan. Baka magagalit sila. Ayan o. Pirin nyo yung diesel o. Okay mga guys. Patay tayo dyan. Ayun lang po. Kung meron po kayong problema na hard starting, namamatay sa traffic, walang power, kumakadyot, punta muna tayo rito sa ano, fuel filter. Hawakan mo to para remembrance. Kasi mga guys, itong ginagawa natin L300 na to, panghakot ng ano, ng construction po ito. Eh biglang tumawag yung boss nila. Hindi ko naman schedule po ito, kaya ayan, palitan muna natin yung filter niya. Saka natin schedule yung ano, yung pagbaba ng tangke. Kasi hindi natin ano po ito mga guys, baka yung mga nag-schedule baka magagalit. Tumanggap tayo ng schedule tapos iba yung ginawa natin. Ito ano lang po ito, siningit lang natin. Kaya wala, kailangan ko bumili ng ganito. Bili din ng ganito bossing. Hindi na ano to, wala na yung sensor nito. Walang may tawas doon kanina sa ilalim niya. Wala, okay naman. Kasi wala na yung ano nito, yung sensor nito. Hindi mo makikita kung may tubig yung tangke o wala. Kasi sa sunod na lang, baba natin ng tangke, saka natin sabay ito. Palsong na ito. Okay na kaya, ganyan. Okay lang naman. Kaya lang ito kasi, ang sensor na to, nakikita mo kung may tubig na yan, nag-iwala yung tubig yan, sobrang dumi oh. Yan, palitan muna natin to. Para Tawagan mo to. Tabing natin ka na. Kailan na lang pwede ganyan? Lunes. Lunes, kung ano, tigbagan, ano bang coding mo? Lunes na. Lunes, kasi parang ibaba yung tangke mo. Ito. Lagay mo na lang sa gato. Oo na. Yan, pinatanggal muna natin sa gato. Linig mo. Oh. Grabe. Oh. Ayan mga guys, natanggalan natin sa gato. Nalinis na rin natin to. Ito mga guys kasi dalawang klase ng fuel pump with pump. Yung isang fuel pump po, itong pinaka-check valve po dito sa labas, ito po, naka-internal po ito. Ito yung mga original, mas magandang klase. Ito po yung, ang ano po nito, operate po nito, spring. Yung isa po, proper valve po yun. Yung parang shim lang, ito po, spring po ito, mas matibay. Kaya yan mga guys, palitan na natin itong, ano, itong fuel filter at mamaya magpa-under na tayo. Ayan mga guys, usalwak natin to. Sabi ko po mamaya magpa-under na tayo. Kaya ayan, palagi muna to para mag-question tayo. Ayan. Saka natin, mamaya mag-bleed na lang tayo niyan. Tignan na, turo ko na lang kung paano mag-bleed na hindi natin bubuksan ito. Try na lang natin mamaya kung okay, makita nyo mamaya yan. Dito na lang tayo mag-bleed sa, ano, sa out. In kasi po ito yung pahigop. Ayan mga guys, kinakabit ng Sir Piolo yan. Ayan yung ano eh, yung magaling po ito eh. Pero mga guys, tandaan nyo po mga guys, bago po tayo ano, gumawa ng sasakyan, safety first, negative, tanggalin nyo para, kasi yan, katulad po niyan, may mga kuryente po dyan. Baka mamaya, may open na kuryente po dyan,
paglagay ng ano, kasi bakal po niyan, pwedeng mag-spark, pwedeng masunog po yung ano, yung fuel ano, fuel filter. Kaya yan, nangyari na yan. Panoorin nyo sa ano, sa ano natin, sa Facebook natin. Pero dito mga guys ha, ngayon ang gagawin natin dito ay yung sabi ko nga kanina. Yan, nagpalabas muna tayo ng ano, ng diesel. Sabi ko nga po, ano eh, dito muna tayo, katulad nito, saan ang galing tong wire na to. Yan. Sinabi ko kanina. Yan. So, ngayon, magpalabas tayo ng may hangin na kanina. Susunod na po niyan, diesel na yan. Oh, yun. Yun, diesel na. May kasamang hangin. Yun. Yun, ganoon lang mga guys. Pinakpang ko lang yung ano, papunta sa injection pump. Yan. Lagay mo. Daming kamay ano, natakpan na. Ayun. Okay. Maglagay na tayo ng ano, ng negative, start na tayo. Lagay natin ng negative yan. Malagay lang natin yung hose clamp. Ayan, tanda natin mga guys ha, kung ganito po na sa umaga hard starting na mamamatay, pagdating sa stoplight walang power, o kaya kung bumirit segunda namamatay. Yan, fuel filter muna tayo. Ngayon, kung ang fuel filter malinis, check po kayo sa mga linya, baka may singaw. Ang nangyari kasi nito, ano, pag start niya, mausok sa umaga kasi kinakaus ng diesel, tapos pagdating daw sa stoplight o kaya from primera to segunda, nawawala siya ng power, sabay patay. Buti nakarating dito. Saan ka galing? Ngayon, galing ako garahe lang. Saan yung grahe mo? Diyan sa Marikina. Ayan, galing naman Marikina. Mga ano lang to, galing mga 5 kilometer. Pero ayan mga guys, nailagay na po yun. Magpalagay na tayo ng negative. Sige, lagay mo negative sir. Start na tayo. Yan ang sinasabi ko yan. Kaya sabi ko yan church experience yan mga guys. Mamaya, balikan natin yung ano, yung nasunog nilang dalawa. Kasi dalawa sila rito eh. Ito, hindi ko ano po ito hindi ko po sinasabi ko yung totoo para yung mga mekaniko na minsan matigas ang ulo, hindi nakikinig, para walang sisihan ba. Lagyan natin yung negative, tapos start na tayo rito. Kasi Sir Piolo, ayan, nakikita na yung tornilyo Mamaya pag-usapan natin yung fuel filter na tinanggal dyan, kasi nakadalawa na tayo niyan. May heater ba ito bossing? Wala boss. Wala, diretso na. Subukan uli natin. At tigasan muna natin para tigas na. Lalabasan na yan ng diesel. Wow! Diba? Bangkle? Ganun lang mga guys. Ulit. Start.
galing ng starter ah. Reduction, sumisibol. Okay, ganun lang mga guys. Palitan ng fuel filter, puntahan natin yung ano, yung filter na pinalitan nila. Paliwanag natin yun. Ayun, Kaya, Jess, okay naman. yung Minor. medyo mataas. Malakas yun. Ay kasi bago yung ano eh. Maganda na yung ano niya. Ay! Yun lang, starter mo. Yan. Pwedeng Bendix gear, pwedeng ano, flywheel. Pero malagay ko mga guys, Bendix gear. Mataas. Malakas yun. Ganda ng anggar. Okay mga guys, puntahan muna yung filter, tapos i-adjust natin ito mamaya. Paliwanag lang natin yung filter, kasi mga guys, sabi ko nga po doon sa kasama natin, church experience to eh. Yan, dito, nakadalawa tayo eh, kasi kanina, tinanggal nila yung ano, itong fuel filter, itong luma, hindi sila nagtanggal ng negative. Nung sinalpak nila, nag-spark, yan, nagkaroon ng ano, nagkaroon ng butas, yun o. Yan, kaya yan, church experience sa mga mekaniko natin. Yan mga guys, kaya po hard starting sa umaga, pumupugak, walang power, ito po ang nangyari. Okay mga guys, hanggang dito na lang po tayo. Don't forget to subscribe, like and share. Maraming salamat.